Pero ang ahapot ko lang kasi pag nakakahiling kasi ng mga banda, ang ahapot diyan is nakikita ba ang sarong banda? Ang katotohanan kaya most of the artists, pwede tayong sabihin artists kasi different kind of artists, painters, bands, comedians. Kami, kadaklan sa mo itong masakit maghanap ng mga gigs. And di mo siya matuturing na itong garo. Ang iba gusto nang ituring ko na ma-full time ako DU. Yan. Kaya full time kami DU para may gagabi ang pangarap, may gagabi. I think sa band we were a little bit different because we're always doing plan A, plan B ever since. Maybe 20 years ago, we're a little bit smart when it comes to decision making na di kita pwede pa kaming matugtog lang dahil maugma niyo. We have to understand na igwa talaga dapat niyong kaliwasan or else madali kitang ma-dissipate, mawawa ang bandata. So ganyan. So what we did is like habang nagtutugtog kami katuyo, nag-hone kami ng mga skills nagbabalik kami sa mga battle of the bands. So we keep winning back then 2005, 2006 up to 2010. Talagang pag nakasabay mong idol pitch man ha.